Finished guys shopping. So I'm just here picking up the kids now at the moment, and before we do our exercise guys, before we start, I'm so tempted to get a chocolate. Hindi na talaga ako papayat nito. Oh my god. So Turkish delight to guys. Masarap to. From Coles. So while waiting for the kids to come out from school, because they back to school guys last Tuesday after all the lockdowns and the stage 3 restrictions is finally lifted, so they start school. So this is the Turkish delight. So much vlog pa more na, nangalaglag na. Ay Ginoo, nakapunta na naman ako sa up shop kanina guys, tapos nakakita na naman ako ng super special. Ipakita ko sa inyo ha, saglit lang, saglit, magstay in ka nga dyan phone, stay there, saglit lang. Kain muna tayo eh. Kain talaga inuuna ba? Turkish delight. Pakita ko sa inyo guys ha, saglit lang. Ilagay ko muna kayo dyan, B. Saan ba kayo ilagay? Dito na lang kayo ha. My god, vlog pa more. Saglit lang. Hanap tayo ng paraan. Wala, hindi pwede. Hahanap talaga ng paraan. Saglit lang. I think that will do. Oops! Makapag-vlog lang ba? Hahanap talaga ng paraan. Stay! Sa mukha niyo eh. Saan ko ba kayo ilagay? Diyan na lang. Hindi man magpuyo. Pagpuyo, B. Sa mukha, uy. Yeah, bahala. So guys, oh, tignan nyo itong nabili ko. Ano siya? Saan na ba yun? Uy! Ginoo. Ayaw naman mag-cooperate ng mga ano ko, uy. Ng mga up shop. Habis ko ba? Okay, malaglag ha. Ito guys, oh, tignan nyo. Crocs na shoes. May tag pa talaga siya guys, original. Tapos $5 na lang. O diba? Ang galing. So ibibigay ko to sa aking mother. Kasi mahilig kasi yung maglakad ng maglakad. Original talaga siya ay. Perfect. Diba? And then, mayroon pa akong nakita guys. Pangbata. Kasya siguro to sa aking baby girl. Pero parang malaki siya. Ayan siya. May tag pa talaga to guys. Oh. $10. $3 na lang. O, diba? Ang galing. Bago pa talaga na guys. Oh. Wala pang mancha. And then, ito rin siya. Oh. Nice din. Gap. Na pangbata yata to. Pero kasya siya sa akin ha. Gap Kids. Kasya to kay Zoe. Kasya sa akin. Uy, magka. Pero kung ano lang siya, maliit. Sobrang liit. Ayan, hindi magkasya. Pero kasya to kay Zoe. Kasi, hindi. I-stretch mo lang siya dyan. Oh, diba? Gap. Ano lang to guys? I think this is only, yes, my price oh. $2. Tapos branded na. Saan ka pa niyan? And then, mayroon pa guys. Hindi pa tayo tapos. Ito guys, hindi ko mabasa to. But, i-correct nyo lang ako yan. Yung brand niya yan. Tapos, ano pa siya? Looks new. At, nice to pang work. Pang work ba? Work. Oh, wala pa talaga siyang ano. Wala talaga siyang, ano bang tawag doon? Walang mancha, 'di ba? Maganda pa talaga, oh. Pretty. And then original pa talaga to siya.
Kasi yung tag niya, oh, meron pa dito. And then, guess how much, guys? Ito. Half price pa to, ha? $4. Tapos half price, $2 na lang. O, saan ka pa niyan? Original na original talaga siya, guys. Oh, tingnan nyo. Spray. Spray ba pagbasa niyan? Spray. Or, i-correct nyo ako, guys, if it's wrong. Basta, yun na. Yun na siya. Hi, that's it. Kain muna tayo ng ano. Ay, meron pa palang isa, guys. Meron pa. Ito, shoes na nice na pink. At saka sobrang durable. Oh, kasya to sa nanay ko. Ano lang siya, very soft. Very soft. Ano lang yata to? $3. Diba? Nice. Parang ano lang siya, nagamit lang once tapos walang ano, maganda pa siya, diba? So that is my ano na naman ako, naka-jackpot na naman ako ng special, diba? So yes, that is my Venice haul or ukay ukay haul. Tapos marami akong nakita doon, guys, mga branded pero ano siya, sarap. Kasi yung balikbayan box ko, guys, malapit na siya mapuno. So pinupuno ko lang siya slowly. Minsan pag may mga half price, doon ako namimili. Tapos slowly nilalagay ko sa balikbayan box. Hindi ako masyado naglagay ngayon ng mga chocolates kasi ano lang, isang kain lang, wala na. At least yung mga gamit or ano, at least tatagal, diba? So yeah, yun pa lang ano, yung crop top na binili ko, guys, hindi kasya. Ano siya, maliit. Kaya binalik ni hubby, pinalitan niya ng size 12. Oh my god, size 12 na talaga ako. I can't believe it. Ayoko nang tumaba, eh. Nung ano pa ako high school, nag-ano talaga ako ba, nagdadasal na sana naman tumaba ako, eh, kasi ang payat ka talaga nung maliit pa ako. Ano lang, dugyutin. Ano tawag doon? Dugyutin talagang ang itsura ko nung maliit pa ako. So, ang payat, sobrang itim. My God, para akong malnourished. So, lagi kong pinipray na sana man lang tataba. Ngayon, na tumaba na naman, ngayon gusto naman magpapayat. Hindi ko talaga alam ang gusto ng tao. Ang kain, kaya tataba talaga. Hindi nga ako nagra-rice. Hindi na ako nagra-rice, guys. Minsan na lang. Pero, bumili ako sa Coles kanina ng pork belly. Pag i-roast ko yun, ay saing na naman tayo ng kanin nito. Ay, sige, no. Back to work ako bukas, guys. So, tapos yung kasama ko is Pinay. So, minsan nagdadala siya ng pagkain at saka kain naman ako ng kain. Kaya taba naman ako ng taba. Kasi minsan nagtitake turns kaming nagdadala ng pagkain ba. So, minsan siya ang nagdadala, minsan ako. Kasi in one section kami ngayon dahil sa pandemic. Dahil dyan may zoning kami. So, in one wing, doon lang talaga kami for the moment. So, yung one wing na yun, merong Pinay doon na friend ko na doon, na yung lagi kong kasabay ba. Tapos nagdadala siya ng pagkain. Tapos nakikikain na rin ako. Hindi ba ang kapal ng mukha? Pero minsan naman nagdadala din ako ng pagkain. Pag hindi ako tinatamad magluto. Minsan kasi tinatamad ako magluto, kaya yung mga nasa freezer na lang ang dinadala ko, at least i-reheat mo lang ba. Yung mga leftover nilalagay ko sa freezer, tapos yun ang dinadala ko for lunch sa work. So yun yung aking up shop journey today. So umalis ako mga 1:30. Nag-spend ako ng 30 minutes doon sa up shop.
$20 lahat guys. Ano lang, mayroon akong Crocs na shoes, may branded na pants for work, at saka hat, at saka meron pa yatang isa, 5, magkano ba ito isa? 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19. Yeah. So yun. Tapos nung isang araw naman guys, grabe talaga tong up shop. Uy, nakaka-addict. Yung hobby ko talaga mag-up shopping. Nakakawala ng stress. Marami kasi dito sa Australia, mga up shop. Yung parang ukay-ukay sa atin, pero maganda siya kasi hindi ka mag-ukay. Hindi mo ukayin. Yun, alam mo yun, yung hinahang talaga nila yung mga damit. Tsaka, walang mga gisi. Ano bang tawag ng gisi? Uy? Walang mga punit or sira. Mga ano lang talaga siya. Mga second hand na hindi. Or minsan may mga tag pa. Tulad ng shoes, diba? Ano lang talaga siya. Yung mga dinodonate ng mga tao doon sa up shop na tindahan. Tapos binibenta nila ulit. Minsan nga nag-drop kami ng isang bag ng mga damit na hindi ko na ginagamit. Yung mga nakolekta ko sa up shop dati. Nung alam mo yung dating bagong dating ka lang dito sa Australia, hala, akala mo kasya pa sa'yo yung tuloy, hindi mo na nagamit. Yung cupboard ko punong-puno ng mga damit na hindi ko na ginagamit, kaya hinahinay ko na siyang binabalik sa up shop. So dinodonate ko siya ulit, tapos yung mga hindi ko na gusto dinodonate ko, tapos ano naman kasi ipadala sa Pilipinas. Uy, kasi mga dress naman yun, hindi wala naman magsusot ng dress sa amin. So binabalik ko siya sa up shop, dinodonate ko ulit. Tapos, yun na lang yung mga sinusuot ko pa ang aking kinikip. Yun nga, nagpa-pile up, sobrang dami. Kaya, hinahinay na ako sa up shop pag nagpapadala na lang ako sa Pilipinas. Kasi yung iba mga branded pa, saan ka pa nun? Pag bilhin mo yun sa mall, ang mahal-mahal na. So, yun guys, yung aking up shop journey. So, kung pupunta kayo dito sa Australia guys, kung mag-tourist or huwag kayo magdala ng mga damit na sobra kadami kasi ang dami-daming up shop dito na sobrang mura lang. May mga $1. Especially kasi 4 yung season dito. May spring, winter, summer, at saka autumn. So, hindi mo alam kung anong susuotin mo. Kaya punta ka na lang sa up shop, marami pang mura na pagpipilian. So, para wala kang maraming dala. Kasi maiipon kasi yan. So, pwede naman dito, pagdating mo na lang mamili ka ng mga damit na kailangan mo. Kasi mga up shop, sobrang daming up shop. Dito lang sa amin, mayroong mga 5 up shop yata dito. So, mga bags, shoes. Yung isang araw nga guys, nakakita ako ng G-Star na pants, $4 lang. Mahal-mahal nun sa online, tinignan ko, G-Star na pants. So yeah, if you are visiting here in Australia, if you coming, don't bring a lot of clothes, because there's a lot of up shops to go to, and if you are into up shopping. But I find it really good, stress-free. Nawawala yung stress mo. Ako kahit buong araw ako doon sa up shop, pwede. Pero minsan hindi ko sinasama yung asawa ko kasi laging nagmamadali ba. So ako pagpunta ako doon, ako lang. So pag nag-up shop ako, hindi ko sinasabi sa kanya. Tapos nagbili ako, iiwan ko na dito sa bag. So sabihin naman niya, where you been? You've been up shopping again. I said, okay. Yeah, that's my happiness. So that's all guys. I hope you enjoyed this video, and thank you so much for watching. I hope you don't forget to subscribe, and if you have any comments, just leave a comment down below, and follow me on TikTok. Actually guys, I got a lot of funny, especially my husband's TikTok. It's all in there. So thanks guys for watching. Bye mama, stay safe, take care, bye bye.